Computer services. Inikuran sa sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan og batanon, hakuran sa narayhang kundayon. Labi na at mga bisita, nag-aandam manira ikagala, may dakbugos ngan may sinsilyo pa, may pinutok na inandam hapulsa. Ala na sige kita, kay nasayaw daan bisita, maupay ang pamustura, kay damok hayra at dagala. Ala na sige kita, kay nasayaw daan bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang warta. Sikat gud labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadang an at duha plaza, nag-aarigin pagkuransa. Sikat gud ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan og batanon, kuran sa gudlaan ira-ayon. Ala sige kita, kay nasayaw daan bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayra ang dagala. Ala na sige kita, kay nasayaw daan bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang warta. May bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturutumba, pero nang mimiling pahin daraga, nga iyaig aaluhin kuransa. Mga taong indan hipausa, kay ang lagas nag-ibaan forma. Computer services.